po and welcome po sa aking YouTube channel. For today's video po ay i-share ko naman po sa inyo kung paano nga ba mag-send ng pera from GCash to other accounts like e-wallet, GCash to GCash, and bank transfer. Syempre po, bago ang lahat, kung bago ka pa lamang dito sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-notify ka kapag may mga bago akong video uploads. Okay guys, ngayon po ay nandito ako sa aking Play Store. Syempre, bago natin umpisahan itong video tutorial na ito, syempre po kailangan muna nating gumawa ng sarili nating GCash account. Para po sa mga wala pang GCash account dyan, meron na po akong ginawang video tutorial kung paano gumawa ng GCash account. I-click nyo lang po yung description list, i-check nyo lang at nandun po yung link ng video kung paano gumawa ng GCash account. So, kung na-install nyo na po yung application na ito, i-open na po natin siya and let's start. So, na-open ko na po yung aking GCash account. So, paano nga ba tayo magta-transfer ng pera from GCash to other accounts? Syempre po, para makapag-bank transfer kayo or kung ano pang transaction ang inyong gagawin, kailangan po muna na ang inyong GCash account ay fully verified. So, paano po ba natin malalaman kung fully verified na yung account natin? So, i-click nyo lang itong tatlong guhit sa may side, sa taas. And then, makikita nyo po dito yung level kung saan na kayo. So, meron ditong basic level, semi-verified, and fully verified. So, kung hindi pa fully verified yung inyong account, mas maganda pong fully verified nyo na siya para madami pa kayong transaction na pwedeng gawin dito sa GCash. So, ang kailangan lang naman po dito is mag-selfie and then valid ID. Okay, so paano nga ba tayo magta-transfer ng pera to other accounts? So, let's start with e-wallet. Yung mga e-wallet po na kilala ngayon is Paymaya, Coins.ph, and kasama na din po itong si GCash. So, umpisahan po natin sa GCash to GCash. So, ang i-click lang po natin is itong send money. And then, click nyo itong express send. And then po, ilalagay nyo lang yung GCash number na pagsasendan nyo ng pera. And then po, kapag once na nailagay nyo na po yung number, yung GCash number, ilagay nyo na rin po yung amount na isasend nyo. So, example lang naman po to. So, maglalagay ako ng 5 pesos. And then, click nyo itong done. So, pag once na na-click nyo na po yung done, bago nyo siya i-confirm, tingnan nyo po muna yung pangalan kasi magre-register naman po yung pangalan kung kaninong GCash account yon. So, kung halimbawa nakikipag-transact kayo sa mga online seller, so makikita nyo rin po yung pangalan niya. So, malalaman nyo kung ibang pangalan yung ginagamit niya. So, pwede nyo rin po siyang i-confirm sa seller kung baka mamaya na-scam kayo or what. O kaya naman, ibang pangalan lang talaga yung ginagamit nila. So, malalaman nyo rin po kung nagkamali kayo ng lagay ng number kung sakaling iba yung pangalan na nag-register dyan. So, kapag okay na kayo sa number and sa amount na confirm nyo na, pwede rin kayong maglagay dito ng short message. So, pwede rin namang hindi na. And then, pwede nyo nang i-click itong confirm. And then, na-send na po yung pera sa ibang GCash account. So, kapag po kailangan nyo ng proof,
pwede nyo siyang i-screenshot or i-click nyo itong download dito sa may gilid. Ayan. And then, mapupunta na po sa gallery nyo yung resibo. And then, okay. And then po, click nyo na lang itong done. And then, okay again. So, ayan, nakita nyo yung pera ko is nabawasan na siya ng 5 pesos. So, next naman natin is GCash to Paymaya. So, again, kiklik lang natin itong send money. And then, click nyo itong send to bank. So, makikita po natin dito yung mga pangalan ng kilalang bangko. So, wala dito yung Paymaya. Ang gagawin po natin is i-click natin itong view all. And then, hanapin nyo lang po yung Paymaya. So, ayan, nakita ko na. Paymaya Philippines Incorporation. So, i-click lang natin yan. And then po, ilalagay lang natin kung magkano yung amount na gusto nating isend. So, sa maximum po, nakalagay dito is maximum of 50,000 pesos. So, depende po yan sa kung anong pagka-verified ng inyong account. So, mag-send ulit ako ng 5 pesos. And then po, ilalagay nyo lang yung account name ng pagsasendan nyo ng pera. Kung kaninong account yung Paymaya na yon. And then, yung account number is yung number mismo ng Paymaya. So, mobile number lang din naman po yon, katulad nitong GCash. And then, maglalagay kayo ng email kung saan nyo gustong isend yung resibo ng pag-transfer nyo nitong transaction na ito. Okay guys, so pag once na fill upan nyo na po lahat ng hinihinging information, pwede nyo nang i-click itong send money. And then po, katulad kanina, meron din siyang confirmation bago nyo siya isend. So, pwede nyo i-double check muna kung tama ba lahat ng inilagay nyo na information. Baka mamaya is mali yung nailagay nyo pong number. And then, kapag okay na po, i-click nyo lang ulit itong confirm. And then po, sa pag-transact na ito, from GCash to Paymaya, wala po siyang fee. So, libre lang po ito. Pati na rin po yung GCash to GCash, wala rin siyang bayad. So, libre lang din. And then, pwede nyo siyang i-screenshot para meron kayong proof of transaction. Maliban doon sa email dahil baka mamaya hindi nyo siya ma-receive. And then, pag once na na-screenshot nyo na siya, i-click nyo lang po itong okay. And ayan, nabawasan ulit ng 5 pesos yung aking balance. Next naman po is from GCash to Coins.ph. So again, i-click lang po natin ang send money. And then send to bank. And then click nyo ulit itong view all. And then, hanapin nyo po ulit yung Coins.ph naman. So, ito siya. Coins.ph DCPay. And then, again, ilalagay lang natin yung amount and yung account name na pagsesendan natin. And then, yung account number ng Coins.ph which is mobile number.
and then yung pagsasendan ng resibo, yung email address na gusto nyong pagsenda ng resibo para sa transaction na ito. And then po, pag once na okay na ulit yung hinihinging information, pwede nyo nang i-click itong send money. And then, meron din po siyang confirmation ulit bago nyo siya i-confirm. So, pwede nyong i-double check kung tama yung amount, yung account name, account number, importante yan, and then yung email. And then pag once na okay na po, click na natin ang confirm. So again, kung kailangan nyo po ng proof of transaction, i-screenshot nyo lang siya para make sure na meron kayong copy kung sakaling hindi dumating yung text, email, or kung ano pa. And then, click OK. So, ito po ay wala rin siyang convenience fee. So, libre lang po ito. So, ayan po, nabawasan na ulit ng 5 pesos yung aking balance. Okay, next po is from GCash to other bank account or bank transfer. So, i-click naman natin is itong bank transfer. So, GCash to RCBC naman. Dahil yun po yung bank na meron ako. So, again po, katulad kanina, ilalagay lang po natin yung amount, account name, account number, and then yung email na pagsesendan ng receipt. Okay guys, so pag once na okay na po ulit, pwede nyo nang i-click itong send money. And then po, i-confirm nyo po ulit, i-double check nyo yung mga details kung tama ba. Importante yung account number. And then kapag okay na po, i-click nyo na itong confirm. And then, katulad po nung sa e-wallet, ang GCash to bank transfer po is libre lang din po. Wala po siyang fee sa pag-transfer. So, pwede nyo na ulit siyang i-screenshot para sa proof of transaction. And then, click OK. So, ayan guys, nabawasan po ulit ng 5 pesos yung aking balance sa aking GCash account. So, ganyan lang po kadali mag-transfer ng pera from GCash to other account. So, ayan lang po guys yung aking video tutorial for today, and sana po ay nakatulong at nagustuhan nyo. And kung oo naman po is huwag nyong kalimutang i-click ang like button. And kung bago ka pa lamang po dito sa aking channel, huwag mo na rin kalimutang i-click ang subscribe and the notification bell para po updated kayo kapag may mga bago akong video uploads.